tingnan natin paano magbenta to. 200 na lang. 200? Ano mo na yung pare? Oh, bili mo. Hindi, binibidyo ko lang. Binibidyo lang. Ayan na, oh. Ba't ka mainis? Patrapa! Ay, ang mga lapatids, dito tayo sa San Carlos. Napabenta lang. Ah, pinapabenta. Anong sing-sing nito? APR. Uy, wow, APR mga lapatids, oh. APR 2021. Ano to, chips to? Mukhang Manila bird to mga lapatids, oh. APR. Tingnan na, patingin nga. 2021. Oo nga, no. Sakto sa edad to mga lapatids. Bumuborga na siya, oh. 2 taon, pwede na. Mukhang mga pakpak, boss. Ayan, ganda ng pakpak din mga lapatids. Tapos, ano siya, oh, brown, gandang brown. Eh, yung iba, boss. Qatar. Ika, may Qatar ka pa? Layo nararating mo, ah. Oo. Pabenta lang. Paber. Natin. Ah, Qatar nga. QCPA. QAHP. Qatar QAHP 2012. Ngalang wala na. Ayun yung isa, tingin niya. Magkano to? 200 na lang. 200 yan? Pero Ay, yun. yun. Magkano yan? 400 na lang yung dalawa. 400, dalawa? Oo, Red Pepsi. Hindi ako nagpasara ng club neto, iba. Ganda rin ang pakpak Ayaw mga lang lapatids. magpasara. Magkano to? 200. 150 na lang. 150 to? 150. Tsaka yung isa, 400 yung isa. 300, dalawa. Dalawa na. 400, dalawang brown. 150 yung isa. Isang Qatar, tas isang APR. Grabe, boss, ah. 500 na lang. Take all na. Lahat. 500. Di ba pwedeng ano? 600? 499 na lang. 499? Sige, boss. Grabe, ang bait ni boss. Bibigyan na sa atin ng 499. 600 tawad natin, oh. Pero maganda yung isa, sulit na kahit 500 na. May bonus, APR, may dalawang bonus, dalawa. Ang galing, what the fuck? Yung mga lapatids, dito tayo, si Sir. Ito po, 51 na lang. 51? Lahatan? Ganda ng presyo, ah. Ano mga singsing yan? Commercial lang, boss, pero Kaya na tumawid ang ilog. Kaya tumawid ang ilog, mga lapatids. Nag-cute 50 line. Ito maganda, brown. 50 rin yan. 50 yan, walang Mura problema. lang, mga lapatids, no? Ano singsing niya? May singsing siya? Lip ring lang. Ha? Lip ring. Oh, ito, maganda. Magkano to, boss? 50 rin, boss. 50 rin? Ito, ah. May singsing siya, boss? Ah, wala siyang Wala, boss. singsing. Ba't pa na yung walang singsing? Gaganda. Wala, boss. Perlay, oh. Bibili mo yung 65, 25, tapos bibili na sa'yo 40, 50. Kaya huwag na lang singsing, no? Ito, brown, maganda. 50 rin yan, boss. 50 rin? Oo. Ito, 50 lang ito lahat. Paglahatan, no? Paglahatan, boss. Ah, pero pag isa, 100, no? Oo. May babawas pa sa 50. Ibabawas pa sa 50. Oo. Siyempre, pag kinuha lahat, 50, 100, 200, 350 na lang. Ayun, maganda mga lapatids, oh. Home ring, tas yung iba walang singsing. Pero ito, punada ko to. Maganda siya, boss, kaso wala. Maganda, kaso walang ring. Eh boss, maraming salamat, ha. Salamat din po, Shout out. Yun yung Shoutout po pala sa pamilya David. Pamili David. Thank you. Ayaw mga lapatids. Boy, ano pangalan mo, boy? Andres, taga saan ka? Pagal? Ilan na nabenta mo dito? Apat? Oh, buti ka pa, 4. Magkano itong mga ibon mo? Depende, boss. Depende sa base. Halimbawa, ito, blue bar. Itatos ko nga eh. Ay, hindi for sale. Alin dyan, yung pangbenta mo? Eh, ito. Ito. Opo, ganda niya na. Magkano yan? Ha? 250. 250, anong sising niya? Kamat commercial. Red Pero, off color siya, no? Ganda yung ano niya, kulay niya. Ano mo, boss? Puti, magkano yung puti? 50 lang.
Ito maganda. Ito. 70. Uy, tingnan mo daw nila yan. Yan o. Babae ito. Ayun. Sabi ko siya eh, may bibili eh. Ito, magkano to? 50 lang. 50? Anong gender nito eh? Ha? Ayun, mga kapatid. Yan po. Barako. Maganda na kasi. Ano mo, binibenta mo yan? Kala ko Oo. Magkano yan? 150. 150? Anong sing-sing yan? UFC Summer. UFC? Anong lahi yan? Anong lahi yan? Hindi ko alam. Ah? 150? Pwedeng 20 pesos na lang? Hindi. Ha? Hindi. Bibili ko lang yung sing-sing eh. Sikat na yung 150? Oo. Ha? May bawas pa? May bawas pa? Sige. 35. Magkano yung sagad mo? 100. 100? 100? Oo. Pwede na. Oo. Pwede na. Ay, 100 pala yan boy ah. FR. France pala yan ah. Tsaka UFC, Binmalay. Ayos yan ah. Sige, ikot mo yan para mabenta mo. Oo. Ikaw ka dun, 300 na lang to ka mo. Ayan mga kalapatids. Dito tayo sa San Carlos. Boy, anong pangalan mo boy? Maiko. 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 Taga saan ka? Ha? Bulingi? Magkano itong mga kalapati mo? Sandaan isa? May mga sing-sing yan? Ito, magkano to? Ganda nito ah. Ayan puti, oh. 80? Wala siyang sing-sing na. Walang sing-sing. Eh, itong brown. Magkano yung brown? Oh. Sandaan, may sing-sing yan? May sing-sing yan? Makadagit po ito boy ah. Ayun, maganda ito. Ano to? PPL to? Kulay red? Ay, hindi. Ha? PHA na. May mga club dito boy. Wala? Ito LPHA yata. PHA din? Ay, LPHA. Magkano yung LPHA mo? Ha? 100? Yeah, mga lapatid. 100, 70 pag walang sing-sing. 50 na lang pag ano. Kukunin lahat. Ano? Balag ka. Ayun, thank you ah.